Good morning, good morning, good morning. So guys, for today's video sasagutin ko yung isang tanong ng isang kababayan natin. Nag-message po siya sa akin kasi napanood niya yung YouTube channel ko. So sasagutin ko po yung tanong ni Inday. Ang tanong niya guys, ah uh, Pwede ba daw mag-resign sa trabaho mo dito sa Hungary? Tapos, ano daw mangyayari sa kanya kung matapos yung contract niya at ayaw niyang umuwi ng Pilipinas. So, yan guys. Sasagutin natin yan. At meron pa siyang isang isang tanong na magbabayad ba daw siya ng break contract kung hindi niya matapos ang kanyang kontrata. So, sasagutin natin guys. So before that guys, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel para ma-notify po kita. Ma-notify ko po kayo kung mayroon akong bagong update sa aking YouTube channel. So guys, thank you for your support. Kasi 600 na tayo guys. Yehe! Thank you so much guys. So ito na guys. Huwag na natin patagalin. Kasi ayoko rin magtagal mag video video. <laughs> so ito na guys. Ang tanong ng ano niya, yung unang tanong niya kung pwede ba daw mag-resign sa company. Yes po, pwede po kayong mag-resign sa company once na hindi niyo magustuhan yung company. So, yun po yung unang sagot ko. Pangalawa, ang tanong niya, ano daw mangyayari sa kanya kung mag-finish contract siya? at hindi siya uuwi ng Pilipinas. So guys, before ka mag-decide na hindi umuwi, kung matapos na 'yung kontrata mo, siguraduhin mo lang guys na may mahanap kang trabaho. Kasi guys, Once na expired na yung ID mo, ito po yung pinaka-ID namin, pinaka-working permit dito sa Hungary. So once po mag-expire na ito at wala ka ng trabaho dito dahil tapos na yung kontrata mo, meron ka lang 3 months to stay in Hungary guys. So tatlong buwan ka lang pwede magstay dito. Sa ayaw at sa gusto mo, pwede ka nang mag-exit. Pag ayaw mo namang mag-exit guys, so ang tawag sa'yo noon ay TNT ka na. So, no choice ka, runaway ka na lang, <laughs> joke, huwag kayo mag away guys. Tapos, pangatlong niyang tanong guys, kung may babayaran ba daw siya na contract, na bridge contract sa, ano, bridge contract sa company nila. So, ang sagot ko lang guys, depende yan sa employer nyo, kasi, meron ng mga agency ngayon nga galing sa Pilipinas na wala kayong mga ginasto na placement fee. So, siguro guys, dipindi yan sa employer nyo. Dipindi sa company yan kung ano yung agreement nyo, kung magbabayad ba kayo or wala. Kasi yung ibang company dito guys, may mga agreement. Kasi nga, gastos ng company yung mga print ticket nyo. So, hindi ko alam kung may bayad ba kayo o hindi, guys. Kasi sa amin, sa company ko, guys, sa kami dati, pag mag-break contract, wala po kaming bayad. Kasi nga, kami ang gumasto sa sarili namin para lang makarating kami dito sa Hungary. Eh. So, in short, may placement fee kami. Kami gastos lahat. So, kung kayo po ay free yung placement fee nyo, pre lahat ng ticket nyo, gastos nyo lahat. So, hindi ko alam kung ano po yung agreement nyo between you and the company. So, tanongin nyo na lang mabuti yung employer nyo guys kung meron kayong babayaran na break contract. So, sa mga hindi na masaya sa company nila at hindi na ma ma-continue yung contract nyo at gusto nyo mag-resign, So, ang hanggari po guys ay open sa resignation letter. So, pwede kayong mag-resign. Mas maganda yung mag-resign guys kaysa mag-run away. Kasi every time na mag-apply kayo sa ibang company guys, kailangan ng recommendation letter galing sa previous company nyo. Ngayon, kung wala kayo doon, wala kayo nung papel na yon na galing sa previous company nyo, mahirapan po kayong mag-process ng papel dito, lalo na dito sa Hungary. Kasi, uh, isa din yung recommendation letter guys na requirements sa immigration kung mag-file kayo ng panibagong papel para makakuha kayo ng panibagong ID. So, sana man malinaw yung mga sagot ko guys, no? at maipayo ko lang din sa lahat ng ano mga nagpaplano na mag-run away. Huwag na po kayo mag-run away guys. Mag-resign na lang kayo. Kasi yung recommendation letter na yan na sa company, pwede nyo rin niyang dadalhin sa ibang country sa part ng Europe. Kasi minsan yung ibang company doon, nanghihingi din sila ng recommendation letter. So kung hindi kayo makakuha nun guys, at nag nag-jump kayo doon sa ano. babalik at babalik kayo dito kung may meron kayong mahanap na employer babalik at babalik kayo dito sa bansang pinanggalingan niyo para lang makakuha ng clearance so yung Europe kasi guys part ng changing visa yung lalo na yung ano yung European Union ah uh, mahigpit sila ngayon guys kaya sa mga nag-run away or magbabalak pa lang mag-run mag-isip-isip muna kayo guys. Mas maganda mag na lang. Mas maganda mag guys kaysa mag-run Walang magandang maidulot ang run away. Mahirap mag-run guys. Lalo na ngayon napakahigpit nila. Nung December yata yon Oo, December. May bumisita sa company namin na mga pulis ng Hungary. So kumbaga ano sila parang NBI sa atin. pinaka dito sa Hungary. Uh, tiningnan yung lahat ng ID namin, ganito, tapos yung passport namin, yung address card, tiningnan tapos iniskan scan nila sa parang ano nila, centralized na checking ano nila na matrace ka nila na legal ka dito nagtatrabaho sa Hungary. So In-input nila yun lahat ng identification namin. Tapos, ah, uh, kami isa-isa. Tinignan yung mga mukha namin. Tinignan yung ID. Ang higpit nila guys, grabe. So, yan daw yung ano ngayon. Parang usap-usapan na centralized na daw yung mga checking gadget nila para ma ano nila mahuli yung mga tiinti kasi napakadami na rin nagranaw dito sa Europa guys. So hindi naman ano no na pangit pala kayo magranaw guys pero choice nyo yan kung 'yan naman ay <laughs> kinaganda ng buhay nyo pwede tayong magranaw pero choice na yan. So pero ang ma-advise ko lang mas maganda sa legal na pamamaraan. So, mas maganda pa rin mag-resign, guys. So, yun lang, guys. No? Sana may nakukuha kayong magandang magandang balita or nasagot ko yung ano, sagot ko yung tanong ni Inday. So, thank you so much sa tanong mo, Day. At saka kung may mga comment kayo sa mga may mga tanong kayo, mag may mga comment pa kayong iba. So, mag-comment lang kayo, guys, kasi mababasa at masasagot ko yan guys hindi man ura na sagot pero nagbabasa talaga ako ng mga comment kaya nagre-reply ako pag may time guys so thank you so much sa inyong lahat and thank you thank you for watching guys god bless you all